Yan ang sinasabi ko mga katoy. Oo mga katoy oh. Ay. Inilalim mga katoy. Inilalim mga katoy. Yun, good morning mga toy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy. Solo Fishing Adventures tayo mga toy. Dito tayo sa may sa may Barangay Lower Bekutan. Diyan sa dulo na yan. Diyan yung yung Isla Lakeshore. O dito tayo mga toy. Naka-waiting na tayo, sit up na tayo. Dito, may butas na mga toy. Tapos mga toy, nagbutas na nga pala ako kanina mga toy doon. Hindi ko na binidyo mga toy. Basa ako mga toy. Nagbasa ako yun. Basa tayo. Pakita ko sa inyo mga toy. Yan mga toy oh. Yan mga toy oh. Dito mga toy. Bali tinanggal ko mga toy yung mga damo-damo. Maganda yan mga toy oh. Diyan sana maganda pero sala ko sa gitna kasi sobrang lalim na pala yan. Ito ang problema lang natin mga toy. Wala tayong dalang Hindi tayo nakadala ng feeds. Mas maaga pa tayong umalis sa bahay kasi. Sulit tayo mga toy oh. Yan. Para maiba namin yung spot natin. Dito ko mati nakadali oh. Di lang natin na video mga toy. Good size na rin kanina mga toy. At least di tayo ng zero, may tayo isa. Ay, meron na naman oh. So yung inugot mo ba toy? Maganda talaga. Maganda to rito mga toy kasi tahimik ba. Ano lang yung maingay yun oh. Yung bako ba? Yung bako. Yun lang maingay. Tsaka ako. So mga toy, boring kasi pag tayong tahimik namimiwas mga toy. Abangan nyo nga pala mga toy yung shoutout. Dala natin yung module. Ito lang mga toy. Sinugot mo naman mga toy, maganda to kasi yan mga toy, ganyan lang. Nakikita nyo ba mga toy? Hinatak kanina mga toy, sayang yun ah. Yun, shoutout tayo mga toy. Habang naka-waiting tayo. May wagang module. Yun, shoutout nga pala kay mga toy. Andayot Vlogs. Shoutout. Kajip TV. Yun, thank you. Ramjo Vlog Officials. Yun, shoutout. At Tata Vlog, thank you sa support mga toy. Relax Forest, yun, shout out mga toy. Mamaya ulit mga toy yung yung shout out sa focus muna tayo dito mga toy. Mamaya lilipat tayo dito. Sana mga toy makadali tayo dito. Ganda tong space na ito mga toy. Makadali tayo na ito. Ayun. Ginagawa mo. Yung shoutout nga pala sa ANC Anglers Group. Hindi tayo nagdala ng tent mga toy kasi walang pagtatalian. Mga toy, pasensya na nga pala kayo mga toy. Medyo matagal yung natin mga toy, yung upload natin. Mahirap kasi mga toy maghanap ng fishing spot na maganda yung huli. Maganda kasi mga toy upload, medyo madami-dami huli para di nakakaboring. Ayun mga toy. Kanina kasi mga toy, iniwan ko yun. Iniwan abang nagbubutas ako yung waiting na yun yung dito kaya hindi natin na yung unang huli na. Shoutout nga pala sa sa mga nanalo sa basketball tournament namin yun. Shoutout sa inyo. Sa BGC Warriors, shoutout sa inyo. Congrats. Nakita na lang tayo sa final. Nanalo rin kayo mga toy. Bali di mo toy. Tinakbo ka agad Pwede na toy. Tinakbo mga toy. Tinakbo ka
Bagad pa ka. Bago na. Bago. Hindi na po bago. Pagbago talaga pa. Hindi tinatakbo tayo. Maganda tong ano mga toy. Maganda tong spot na to mga toy. Kung ano. Kung maglagay ka ng pasipal dyan sa gitna mga toy. So try na natin doon mga toy. Mamaya balikan na lang natin dito. A few moments later. Ha? Nabulot na mga toy. Ayun mga toy, pasensya na mga toy. Talagang waiting lang tayo. So dun sa isla kasi mga toy, wala tayong ano. Wala tayong mga kasama. Ginagamit yung ano, mga bangka. Ginamit daw ng mga mangingisda kaninang ano, madaling araw. Sinakagat na. Yan ang sinasabi ko mga katoy. Oo mga katoy oh. Ay! Dali manggat yun. Sabi ko sa inyo mga katoy. Ay Diyos ko Lord. Thank you Lord. Tusir lang natin. Makakawala pa Diyos ko. Ay. Makakawala pa. Yan mga katoy. Sabi ko sa inyo mga katoy. Maganda rito talaga eh. Yung mga butas-butas na yung mga katoy. Yung gustong-gusto ni Big Vlog. Iwan ko ba? Ba't ganun yung Bicol na yun? Mahilig sa butas. No. Ay, tingin nagbunga rin. Laban buti. Kakatawa naman ito mga katoy. Pag ganitong labanan. Bigla na lang pinagat ko. Nananahimik ako eh. Nakailang pain din ako mga katoy. Ganyan lang tayo. Hindi na naman tuloy ako mag-shoutout mga katoy. Shoutout tayo ulit. Shoutout na nga tayo ulit mga katoy. Uy, pang-upload natin ito mga katoy. Nakadalawa naman na tayo. Shoutout kay ano, Kamoy Moy. Yun, shoutout. Mga taga Bisaya kasi ito si Kamoy Moy. Thank you pa nga pala Kamoy Moy sa ano, sa support sa atin channel. Nasa ano sa mga yun, nasa 47,300 plus na yung subscriber niyo. Sana all. Sumasahod na rin yung mga toy. At kay ano, Edgar Vlog channel, yun, kay Kabayan. Jamis TV, yun, shout out. Prince Pabarlan, yun, shout out ka Choy. Supportahan niyo rin tomate kasi ano to. Napakabait na vlogger to sa may Guadalupe. Ate yun. Ano to? Guro-gurami mga kasi. Guro-gurami. Ate yun. Guro-gurami mga toy. Nakadali tayong guro-gurami. Meron pala dito sa Laguna Lake dito. Mga tayo. Guro-gurami. Naalala ko talaga yung bayaw ko. Si Nonoy. Yun. Shoutout nga pala sa inyo yan. Sa Bicol. Mga tayo. Isama na natin to. Yung YouTube di na lumalaki to. Guro-gurami to. Martinico to sa Tagalog. Thank you Lord. Ayos. Sarap kaya yung mga ano, prito. O kaya sabawan yung asiman. Ay naku. Thank you talaga Lord. Maganda talaga ang butasan na to. Kakagulat yung mga kibit ng isda dito mga tayo. Hindi pa yan nalagyan ng mga tayo ng ano. Tawag ito. Feeds. Kiro kung nalagyan natin ng feeds yan mga tayo. Panalo tayo sa spot na yun.
Kuha tayo mga toy. Magkatsintok sana ako mga toy, kaso wala tayong kahoy-kahoy dito mapaglutuan. Kaya ang gagawin natin mga toy, sardinas na naman tayo. Yan ang paboritong baon ng mga anglers. Eh hindi ko naman nilalat yung lahat ng anglers mga toy. Ako lang yung paborito ko to. Ganyan mga toy, oh. Sardines. Huwag natin pakita to, baka mapagalitan tayo ni Whitey. Pero mga toy, oh. Wow! Waiting lang tayo dun mga toy. Kain muna tayo mga toy, kain po tayo. Ano siya, oh, kaya na ng kamay. Oh yan. Yung mga toy, oh. Ganun lang yan mga toy, para Dito tayo nag-almusal eh, kaya kasama na yung tanghalian nito mga toy. Kain tayo mga toy, kain po. Ano lang may mga kasi mga dalawat kalating tangkal lang ilalim. Masarap sardinas mga toy. Kaya ito lang, nalagyan lang kalamansi lang. Baba ng aeroplano ito mga toy. Kasi ano to, bali dyan kasi mga toy, ano eh, Paranaque na lang, malapit na yung kaliparan dyan, yung airport. Shoutout nga pala sa ano, mga anglers na yung baon nila ay sardinas. Maraming ganito mga din na anglers kasi ano, madaling buksan lang, tapos ready to eat na, pwede may palaman sa tilapay oh. Masarap kaya ito mga din, nakatipid pa kasi ano lang ito eh, 16 pesos. Siguro mamaya lilipat tayo dun sa ano, sa kabila pag wala. Ba't sina tayo may pang ulam naman na tayo eh. May pang uwi naman na ako, okay na to. Kukuha na lang ako ng ano mga toy, ng kangkong. Ayan. Kain muna ako mga toy, kainin muna po ako. A few moments later. Kinagat na naman mga katoy. Sana ito na nga yung mga katoy. Inilalim mga kachoy. Inilalim mga kachoy. Inilalim din mga tayo sa ilalim. Ay, thank you Lord. Grabe, saan ka nagpupunta dun? Doon ka sa ilalim. Yun ang gawin nating thumbnail to mga tayo. Gagawin nating thumbnail to. Yun o. Wow! Isama natin tumatay para ano. Ginagawa mo! Huwag ka na makawala. Baka mamaya makawala ka pa. Sarap. Oh. Thank you Lord talaga Lord. Dami na ba? Boss? Dami na. Nakaapat na? Apat na po. Namatay oh. Lagyan ng pit. Opo. Yan mga tayo. Yung isa ata mga tayo, hindi natin na-videoan. Ay, patay na kagad yung martinito natin. Yun. Nagulat ako. Bigla na lang nawala yung floater. Inilalim sa... Ay, nako. Shoutout tayo ulit. At bago natin. Shoutout tayo ulit. Ginagalaan ako mag-shoutout mga tayo pagka ano, nakakahuli. Yun lang mga tayo. Yun. Shoutout tayo ulit.
Bike and Fish OFW Adventures, yun, shout out Kachoy. Alias Sahira Decoration, yun, shout out. Nipomusino TV Mix, yun, mga bago nating subscriber to mga toy. Dindo Vergara, yun, shout out. Tony Max 2HD, yun, shout out. Cooking Beans, yun, shout out nga pala sa kumpare ko, pa-support naman mga toy sa kanya. Mahilig din tong mag-cook, luto-luto. Yun, shout out sa'yo pare. Mga 3 oras na ako namimiwas mga toy. Kailan, tiyagaan lang talaga dito eh, para may mapang-ulam. Yun mga toy. Maraming salamat talaga. Pagka uminom ako mga toy ng malamig na tubig, inaalala ko yung kumpare ko. Shoutout ka talaga pala kay maraming salamat talaga pare Perbig sa callman na binigay mo. Yan mga tayo, tamang tama lang pag adventures, 1/3 gallon. Thank you pare, napakabait mo talaga pare Perbig. Wow! Pinakagat mo naman mga tayo, kinakagat mo naman mga tayo. Mga tayo. Sa'yo. Buenas mo naman. Lalapat mo ito eh. Ay nako. Thank you Lord. Thank you Lord. Uy, nagtuwa talaga panghihirap natin mga toy. Diyos ko Lord. Thank you Lord. Wala ka pa oy. Hirap po nang huliin eh. Tsaga-tsaga lang talaga mga kapatid dito sa spot na to. Dapat dala natin dito yung tarpaulin mga kapatid. Mainit talaga eh. Maliit pa naman kung dala kong tayo. Gano'n lang sa mga kapatid. Abang-abang lang siya ba? Shout out tayo mga katoy ulit. Patuwing makakaulit tayo mga katoy, shout out tayo. Shout out kay Master Fishing Adventures. Yun. Matagal-tagal din to mga katoy na na di natin na puntahan sa kanyang channel kasi na to nawala yung channel niyang una. So bali yung mga in-upload nito, ini-re-upload niya lang daw. So pa-support naman to mate. Mabait tong vlogger din. Joe Moto Vlog, yun, shoutout ka Choy. Portado Family, yun. Miraline Paris Vlogs, yun, shoutout. Marjorie Vlogs, yun, shoutout nga pala dyan sa taga Iloilo. Kapatid ng kumaring. Update tayo ulit mga tayo. Mamaya ulit mga tayo. Ganyan lang tayo mga tayo. Grabe ang init mga tayo. Yes. Ayos na mga tayo. Ay, thank you Lord. Meron na naman. Ay, meron na naman mga tayo. Nakikita nyo mga tayo. Ay, iwan. Grabe naman yung big boss. Uy, pulupot man oy. Wala na. Napulupot mga tayo. Teka lang. Na-over tayo. Over excited. Ay, talaga. Grabe, lumalagatok talaga mga tayo yung dyan. Lumapasag talaga. Talag dyan eh. Abang lang tayo mga tayo para hindi tayo masyadong full storage.
nakadali tayo mga toy. Naka-anim na ata ako, 5. Ayos. So yun mga toy. Solve na to mga toy, okay na to. May pangulam na rin tayo mga toy. Bali, uwi na ako mga toy. Hindi na tayo nakadali ulit. Wala na. Yun o. Ligpit mo na ako mga toy. Ligpit na ako mga toy. Maraming salamat mga toy sa pagsama. Sana nagustuhan nyo mga toy itong munting butas natin dito sa may sa may malapit sa sa Camp Bagong Diwa. Diyan mga toy, papunta na kasi yan ng Mooncat. So sana nagustuhan nyo mga toy yung fishing adventures natin dito sa Taguig. Part pa rin ng Taguig to mga toy. So maraming salamat mga toy. At shoutout pa tayo pala mga toy, konti. Shoutout kay Dunggala. Yun, shoutout ka Choy. Jusel TV Vlog. Miko Bernardino. Yun, shoutout. Yun, maraming salamat mga toy sa walang sawang panonood sa aking channel mga toy. At sana lagi huwag kayong magkasawang manood sa aking video mga toy. Yun, thank you sa inyo mga toy. Bye bye. So yun mga toy, bye bye na talaga to mga toy. Bye bye na. Thank you, maraming salamat. Yun o, see you soon mga toy. Ito, bubutas tayo dyan sa gitna nya. Thank you mga toy.